ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفر والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تعقب الليل والنهار. ونسأل الله أن يجعلنا من صالح أمته وأن يحشرنا يوم القيامة بزمرته. أما بعد فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المنزل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أعرف الله سبحانه وتعالى wanita Allah apakah berakatnya lagi yang keimanan yan nagitan di kadimu-timu naku mabalaya apa yung mga amal tanu amal ay timbangan sa anong amawli. Wanita Allah atau firman tanong yan sa pag-isabutan yan pagkitanong sa agama tanong agama Islam ay sampurna yan na timuntanong Allah si kupina ka mapurpusul kanya sa Jannatul Firdaus A'la. Allahumma amin. Mga ulit na Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw po niya pikiran na kibregal kano ako sa sabihin kaya mapagpatauras nagyan po tuwaan iningaranan sa Husnul Dhann billah. Diyan po to akapiya o antangan po Allah subhanahu wa ta'ala. Ako diyan po to ataro to pagkapanarin po Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkapo sa inyo ni mga ulit mo Allah, sabab sayamanan yan, nasabab po kalubay, uparat niya, uuri pa na, diyan po to ayamanan yan, na kayo po agyan po to sabot wadama Islam, na usabab sa diyan po to abangangitanyo to na mga mura na mga tiba, mga tapang, na ayamanan yan na din yan di kapagigiran sa Allah sa marata. Na kung iyan di kapangantangan sa Allah sa marata aantangan. May sabab sa Diyos po ko ayang ayan yan na kayo amanal. Kung kabagaliw Allah, ayang anan yan na kadlan as kanya imudab irukul na siya as kanya nidingira-giray po ng antangan. Makasabab sa Diyos po ito ang pinasugat o uri pa na makatiuba na ayang anan yan na di makataw sa marata ko Allah subhanahu wa ta'ala sa ayang anan yan na ramig sa din yan ibisinta sa Allah subhanahu wa ta'ala sa din yan maiinta. Ano na ibarat na din nga ibisinta ko Allah sa din yan maiinta. Na ayang anan yan na din po to ang inaluy Allah subhanahu wa ta'ala susulay pa kasabutan na noon. Agyan po ito ang yadroon Allah subhanahu wa ta'ala sa hadithul Qudsi. Ibu Allah subhanahu wa ta'ala yu'dhini ibnu Adam fayasubbu ad-dahr wa ana ad-dahr uqallibu al-layla wan-nahar.
kira-kira ku masa sama ni di maka senti ku gagawi ya udah. Ayat maknanya mengorek Allah. Lagi bisa disintaan tahu ku masa. Lagi menjadi kesintaan ku orang, udina ayuman udina, ngani na pagpakatanya mo mao. Udina dia ko pa mengira tahu miyak ini sa iya masuswa. Nakita yang mana nila magbutag na sa di ka bayaro. Nakita ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na la tasubbu dahra fad-dahru wallahu alladhi yuqallibu al-laila wan-nahar. Dinyo disintayat ti Allah ti Rasul sallallahu alaihi wasallam sumasa amatana sa Allah bi ayamana ni tingkira-kira kumasa mangorek Allah ayamana niya na punang bila ang tanwanan amada kan pertama ayamana niya nagupak ayamana niya na masusubukin na ayamana niya kailangan kumumin ayamana niya nalamu na papakatali mo na mga balaw na mga tapang mga mura na matalima yan na dito na penutup ukurannya na yamanannya na binadaftar ko yamanannya na ukurannya kaantar na din ko to yamanannya na puso ka ko yamanannya na kapanalik ko Allah subhanahu wa ta'ala. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na inalmin yan at tigil man ito كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. Rasul sallallahu alaihi wasallam natigyan Rasulullah na yamanan na biasanya dinagyan ko to yamanan yan na lamu-lamu na pulau na sa kayan niya. Lamu-lamu na din ko to din maupaan sa kayan niya na mapapasad din ko yamanan yan na dapang paan na sa kayan niya sa 50,000 rahon. Ayamanan yan mga ulit ng Allah na sudah bangkaan na sa kayan niya sa 50,000 rahon na papanindin mapapasad sulang na yamanan yan na pulau na tanong sa kayan niya. Mapapasadabihan ko ito mapagdalapag ka. Mapapasadabihan ko ito ay amanan niya na galuang atanong sa karya niya. Mapapasadabihan ko ito ay amanan niya na pagkumaw ay amanan niya na adil ka. Mapapasadang na ulit ng Allah. Nandun di ka nalang tanong sa nabetag na din ko ito mga pusutan mo paayamanan niya na paglito sa yamanan niya kiyasa ng Allah. Ako bitarap na Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Ma asaba min musibatin illa biiznillah. Dan kisulat ay maanan niya kung kita na ang mga panapag. Pagpakatayo mga panapag na inuta na sa inuto Allah subhanahu wa ta'ala. Inuta na ito na yung maanan niya na ito yung maanan niya na inuto Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan na mabalagin ko ito ay maanan niya na mga pusutanong ay maanan niya na ay maanan niya na mananaring ko Allah subhanahu wa ta'ala na mabalagin ko ito pamikiran tanong ay maanan niya na mabiyaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na ayaw na inindiw niya pagsandawan niya nakatanong na hindi raya maanan niya na pabangnitan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pangli na kailangan na mabaluyagin po ito ang mga puso tano ayaw niya na taro ito pa mananalig mubunay yung Allah ng ikhlas sayang na niya na din po tapang ni ka na tatang ka din nag-terima ito Allah subhanahu wa ta'ala. Tiba Rasul sallallahu alaihi wasallam ud'u Allah wa antum muqimuna lil ijabah. Pamanikan waktu Rasul sallallahu alaihi wasallam wallah wa antum muqimuna lil ijabah. Naskano natatang kadinyo sa mga ginawa niyo. Tatang kadinyo na puso yabihin ko topang ninyo na terima ito Allah subhanahu wa ta'ala fa inna Allah la yaqbalu du'aan min qalbil ghafilillah. Pamataan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam asu Allah na dinian terimaan agian ko to apang ni wayang ananya na puso wayang ananya na dinian katatagman sa Allah ayang ananya na wada sa puso ay agian ko tatagman ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan sibut si Imam Awin Allah na kailangan na gila pangangitan ng Allah na tatang kadiltan agian ko to pangangitan na imbagay na katanong Allah tatang kadiltan agian ko to pangangitan na terima na katanong Allah
Kagyutod nung ayaw mananya nakapkari mo Allah. Opo na yaman niya, nagira po bang nika. Nayamanan niya, na niyo na sa pikir ka na, ilagay dari mano Allah. Nagyutod nung ayaman niya na, panglumawa resulta o bang nika. Dito rin ano Allah. Mabaruyamin mo to ang tangan ng Allah, mabiya. Kasag saan tangan ng Allah, nagyutod din iimbagay ng mata. Saan tangan ng Allah, nagyutod iimbagay ng mata. Bababaruya marta, kapkerintangan ako Allah subhanahu wa ta'ala. Girawan mo muna, nagkatong nakatanong, agaw pa kaya manan yan, napakasagot na mo, ano ni mapamigyan, ino na nga day, asakan na, barasan mo yan ako. Mapasangap may ganito sa manan yan na mabiyagal ko. Uway na yun kaya sininganan, nadipsin mo yan, nayamanan yan na mas malabsod na riski ni sa nayamanan yan na demi labsod na nayamanan yan na riski. Lagi siya nga lang nadipsin mo yan, nayamanan yan na tanto kumala pagkatanin mo ng mga riski. Ayun mga diyo ko. Maurin ko Allah, ayun sundog sa nagyong ko ito ayamanan yan. Nagkiputin na din nagkakusang mo yan na tawfiqan na nagpong Allah subhanahu wa ta'ala. Asong tawfiq wallah na di niya na nanti ipamimili ko yung anan yan na mga murib niya. Ya'ni Allah liman yasha wa yudhillu man yasha. So Allah natuto niya sa kabayan na bundin niya sa kabayan. Nagyan ko takip pati na nagkakusang bayang pagarya na ayang anan niya na tawfiq ko Allah di niya isasabi niya kung murib niya. Asa ko sa yamanan niya kung babayan ng murib niya nagiging ibagan niya. Allahu Akbar. Agina ni pinakamana ang iskil katang Allah ko ayaman niya na tawfiq ayaman niya na katulad kan ubang Islam. Bina ni pinakamana ipangkata ko mga iskil Allah. Ano pa makaskan mapiap lagi mo to kang bubulawasan ka? Mapiap lagi mo to kang bubulawasan ka? Naniyak kalala ka na iskil ko Allah. Agina ni man ni kan pangkata ng iskil ko Allah ya kalala. Ay tidak maluwad at na makamaka. Ang ginawa bago na buamos ka tingin mo mata na video mo sa sapira kami ng mga lipag juga di kan naging juga nagina na yaman na nakakomplito lawas ka agwa yaman na yan mapia yaman na yan hindi lawas ka na niyak kalalaan ng ibo kawala naging po to siningan na ka abang pakatalit mo na yaman na yan na bitibura ka na yaman na yan na limo naging ito na dito na kawin mo Allah na yaman na yan natapong nuto Allah subhanahu wa ta'ala. Ako bituan ko sa istidraj. Ay istidraj na ulit ng Allah. Nagulibay ko Allah niyo ko tayo yan. Taalim mo yan. Karena sa mapasa na din ko tayo yan. Ang hindi na putara ko ayaman na yan. Pangitaban yan. Nayaman na yan. Nagtikaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Katanin mo na kapatay. Ang katanin mo sa mga namuri. Nagyan po ito. Tawag kinayaman na yan. Nabing iniskin Allah. Ada din sa ako na besta. Nayaman na yan. Buli rin ito siksa ko Allah subhanahu wa ta'ala. Buloy ang mapiyagin mo to ang tangan ka po Allah subhanahu wa ta'ala. Sipin masawad na inalawin niya. Inalawin ko to, inalawin masawad na ko to ayat ng Allah bitir Allah. Fama dhannukum bi rabbil alamin. Naan ko na'y antangan yung tukadnan ulang wal abad. At ibu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay ditafsir sa ibig masawad na bitir ko yan sa ginana ayat. Aqasman billah ma dhanna ahadun billahi illa a'tahu ma yadhunnu. Sebab Allah Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ada yang maknanya na antangan misalkan pamikir misalkan ko Allah na inuntan ang bugeron Allah subhanahu wa ta'ala diyan ko tayo mananya na antangan yang Allah pamikiran yang Allah mapian ka marata. Ayam mana pagari rasa saat hantar Allah lagi di mengenai kata. Bicara Allah subhanahu wa ta'ala sahadithul qudsi inzanna abdi bi khairan falahu. Upama kati Allah subhanahu wa ta'ala asukuri pelakan na ayah pamikiran yang tak kena mapiak nagyutut di keruannya. Inzanna bi syarran falahu. Na memang antangan yang dapat na marata antangan nagyutut memuji ibadah Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'arif Allah subhanahu wa ta'ala. Magaitanong sa niya makaraya-raya ibarat
Asa kaya mananya na mabaloy sutawa katikwa mana dari Allah. Mabaloy abiyong koto ay mananyan, aginawan yan, uli na pamikiran yan, amabayan tangan ko Allah, na ay mananyan napakaapas ko na mabibiyagal kakyan. Ayaw ko ipagitan mga pinamang ibarat na so, inaong Musa alaihi salam. So inaong Musa alaihi salam, nagwali pumasa ay ikaw ba diyan sumusa alaihi salam. Wali pumasa ikaw ba diyan sumusa alaihi salam. Nasabihin ko ito masa na siya ito pumasa ko Fir'aun la'natullahi alaihi. Nasabihin ko ito masa. Nakito ko ano Fir'aun. Aayaman na imbawata. Aayaman na niyan na manusia ayaman na niyan nagpakarina sa sabihin ko ito apadat yan. Nasabihan ko ito masala ini suhu Fir'aun na yaman na niyan na kapanunggol ako ng wata ako sa yaman na niyan na kapamuna ko yaman na niyan na ikaw gat ko yaman na niyan na bangay na. Naman ito. Nasuinaw mo sa namin yan nakdiyawan. Baik na iniwahiron Allah subhanahu wa ta'ala adikan pagkalapo kimbawat ang namusa kasiyag na miskanyan. Kaya nutulanan Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Jika Allah subhanahu wa ta'ala wa awhayna ila ummi Musa an arda'in na iniwahiyan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ina Musa apakah sesuanya di Musa alaihi salam. Fa'idha khifti fa'alqihu fil yam. Na upamakas ka na kalakka kawang kakabakang muranay suwata ka sumusa ayaman yan na kabinasaan Fir'aun makaidalilan na fa'alqihi fil yam na tagwamas kanyang kukaban. Tagwamas kanyang kukaban na anugan ka. Wala takhafi fi Allah na tigagalak. Ato ni sabab siya na miskanyan. Sis kanya ko siya kami. Wala tahzani na kung di ka kumbuko, di kaya maanan di kerta ginawan ka, ay waraan mo ina. Ay ibilang niya pala mo suwata yan, kaya maanan yan, hindi na dinimbuko. Di kerta ginawan yan. Okay na sa Allah. Kapito rin ko ina ko sa, wala takhafi, wala tahzani, na di ka pagkalak, na kung di ka kumbuko, inna radduhu ilay, pamataanas kami ng pakakambalikan na miskanyan na karuwa, wajahiluhu minal mursalin, nang berbi na miskanyan pedegumang rasul Allah Akbar. Namanya kaapas sumapiagal. Ngayon ito kapas, li'annahu ahsana dhanna billah. Sabab sabihan ko ito ang mapiaan na ako Allah na ito, ako tayo ito kakapanarik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh alaihi salam. Limada istamarra fi sun'i as-safina wa sabara ala sufuriyati qawmihi minha. Nuh alaihi salam. Na inus kanian pakaapas, inu niya sabar agyang koto adin di kan grila pagsayanganan niya na kawa ko din na barko. Askanya na disuji inuwayang niya na mga pagtaon niya. Nuh alaihi salam na inu sabar agyang koto ay na hindi kasuli yan kapag isang mga pagkataon niya kung tinagigambal sa kawan si Polo kaya mga niya nakalasan kung ginagawa ka niya sito ang mawatang kaya mga niya nalawasay na ino niya ito ko sabat li'annahu ahsana dhanna billah sabat kaya mga niya na mabiyay ang tangan ko Allah na kung taro ito pag-iyon ko ito kapanan natin yan ko Allah subhanahu wa ta'ala yan ito pinanan Allah subhanahu wa ta'ala amin sa Quran bitar Allah ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. Nah, saking kutuan ikan begalu Nuh alaihi salam sayanganan yan nakawan. Na wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi na umanun makasab daging kutu ang mga pagkataon yan na subiran pati suwi-suwiran Nuh alaihi salam. Naman ito? Na ano ini sebagian Nuh alaihi salam qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Maka anas kami atin Nuh alaihi salam na upama kadi kami disudi ni mantung pama kadi kaya kami na di kami disudi fa inna naskharu minkum kama taskharun na
na mataan as kami na ayang na sudi na miskan mo gisu-gisu na miskan mo sikong pakatalin maamasa ati dito sukang benta ko ayamanan niya na ayamanan niya na pagkataw mo ayamanan niya na siya subhanallah kaya kapasakit ko ito mamiyatan ka at ulit sabab lian ang mahsanatan manila sabab kung api ang naman niya po na ayamanan niya nakapananaligyan po Allah subhanahu wa ta'ala ayamanan niya nakapasakit ko ito ayamanan niya na mapya at dalawakyan lagi yan mami sumamuso Ayyub alaihi salatu wassalam so Ayyub alaihi salatu wassalam na inunian mami kesabar abiyang koto akia subat yan na panyakit ako kaya subat yan na mga tiba bulanan po ay mana niya na kedo pamilya niyan mga bawatan yan ako sumangatang yan na po ay mana niya na kilawas yan na miyagda inuldan aso ay may ano inayamanan niya na ayaw buwan din yan di kapawap sa lawas yan naging kaya nila yan ayaw nila magdag naging kaya nila yan at kita naman yan wallahu subhanahu wa ta'ala na inong sa kanyang dagali sa Panginoon Allah akabul lumana bilang ito ay amanan niya na magagandam yan na po ay amanan niya das kanyang panalig Allah tabi ako na bada sana ko akabda na siya yung betul niya na niya doon sa pamilya niya, buwatan niya. Niya doon sa tamong niya. Niya habda kalawas yan. Pwede ba ito utawa? Hinindiray mo lang wag iwala. Ay, mana niya na magpil ng tangan sa Allah sa marataan tangan. Ugay, ay, mana niya na sa Ayyub alaihi salam na ay, mana niya na dakali sa Panginoon kulim Allah. Dakali sa Panginoon kulim Allah, kakataon niya na sa Allah, nagkagagan niya sa lawan tangan. So Ayyub alaihi salam nangyari sa Quran nangyari daw wa Ayyuba idnada rabbahu anni massani ad-dur wa anta arhamar rahimin. So Ayyub namuha niya ko yung mga niya nagdalawa niya sa Allah. Pinadawag niya sa Allah anni massani ad-dur. Pataan na sa kanang niya sugat ako mga tiba. Miyada sa pamilya ang gawatan. Miyada sa tamang miyag na kalawas. Wa anta arhamar rahimin asbana yung mga niya masirang dito makalimutan niya Allah. Naman ito ang kapananaligyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. At so Allah subhanahu wa ta'ala nagyari may naging kutapan yung Ayyub alaihi salatu wassalam. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Nagyari mayroon ito ating Allah subhanahu wa ta'ala. Fakashafna ma bihi min dur. Nagyari ko sa amirun naging kuto asa kita magdudamiyan. وآتينا أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا na piyakan duda yung naging ko ay amanan yan na mga tamog yan mga muryataw niyan rahmatan min indina alimu ang makapupunta kami wa dhikra lil abidin na tagtad man ako lang na uribun Allah subhanahu wa ta'ala naman ito mga uribun Allah sa kanya tiga sa Panginoon kunin mo Allah napiat ko na di magudunta dito. Kapag pasangan ito, okay na kung nasuka sa ayamanan yan, nakadagi na nawida ka na ka. Wallahi na'azim. Kadil pagay wallahi, kuto awida ka lupa na kanila gugugo. Wallahi na'azim. Kanang na ayamanan na awida ka di man ito ka mapapauto nga naginan na ayamanan na gusang binan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mapya. Inna ma'al usri yusra. So ayamanan niya na marami na tutulog mo mapya. Nagpasayin tapusin sa akin na ayat Allah subhanahu wa ta'ala na sumasatiman amarun na ayat yung dunya na ibutiman amapya. Allahu Akbar. Gina ni sabab mamurim ng Allah. Di talaga sa Panginoon po ni Allah. Pero kung ni magagandang tanong na ayamanan niya sabab na ito, kapisan yan buto sa ayamanan niya na mapya. So Ayyub alaihi salatu wassalam لماذا لم ييأس So Yaqub alaihi salam لماذا لم ييأس من عودة ابنه يوسف So Ayyub alaihi salatu wassalam na inuskan yan dakali sa Panginoon ko kapakaputuon wa ta'ala na Yusuf alaihi salam na kusog pakarin niya na Benyamin li'annahu ahsana dhanna billah sabab kung mapiaan tangan yan ko Allah mananaliskan yan ay amanan yan napakabot ng Allah subhanahu wa ta'ala yung punta wa kaya
Yaqub alaihi salatu wassalam kumawatayan, ya bunayya idhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi. Hai mga kawatakan, hai mga maritangko, naalala ko kalau bunyo perlu baaso padarin niyo ay Yusuf abuso, padarin niya na Banyamin. Wala tayasu min ruhillah, na digalog ka sa Panginoon kunin mo Allah, innahu la yayasu min ruhillah illa al-qawmul kafirun. Pamataan ayaw abgudaan sa Panginoon kunin mo Allah, nasusiran mo ang mga pagtawag niya mangungkir. Naway na so Yaqub alaihi salatu wassalam, nasadas kanya sa Panginoon kunin mo Allah, naraming sa kanya may buta na din kanya sa Panginoon Allah, may butas kanya sa makmulaw kaya sa dina di kamunayaw patayan na Yusuf alaihi salatu wassalam. Okay na din Panginoon sa din mo Allah, na pinakapit mo Allah subhanahu wa ta'ala sa Yusuf alaihi salam, ang iyabalik na dato sa Misr. Allahu Akbar. Sabab nito ko kaya panargiyan naman kaya resulta kaya po kaya panargiyan po Allah subhanahu wa ta'ala na kumapya aantangan niya po Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw mo rin po rin ang orip mo Allah na sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si kumasa akat kubalik niyan sa Madinah ay namudayan sa Abu Bakar Siddiq na inus kanya na mawad manok pa yaman niya nakatubali niya sa Madinah ay namudayan sa Abu Bakar Siddiq asa gilang po ito amasa akaputubali ng mga Muslim sa Madinah at sa Makkah. Nagpagbangalangan sila ng mga Quraysh, asan sa pagkakapikiran na prina saan na subad na puno nila. Akapapasang ito kaputubali nila sa Madinah. Adi sila ribago sa Makkah na inundakan sila sa Panginoon mo Allah. Araming sa Abu Bakar Siddiq na gusto Rasulullah na sukyat kubali na namiyakat tepuk silang kuliah at ito subituan sa Gharu Hira sa miyakat mo silang kong gawin. Namiyak tundong silang kong mga Quraysh na Muslim. Kaya mana niya na initendun sila sa sama kadakapikiran na aya-aya mana niya ng permiyon yan ay impirod na 500 akunta. Nasa ginputo mas akadakapikiran sa ginputo niya. Nasa Abu Bakar Siddiq na miya nakatanto. Sa miya pa nung Abu Bakar Siddiq ka upamang patigin na sa kiyasong pagar kami agil kaya mga Muslim. Na upamang tumulong sila na pilera na ginputo sa kiyami ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mianwirin Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran at Allah Thaniyat naini idhuma fil ghar. Sila na dua matatago sa biyong koto yung mananyan na baru kira judogir liya. Ayutu Rasul sallallahu alaihi wasallam na Rasul Abu Bakar Siddiq idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Adi daw misakiran, adi ka kalab. Ayutu Rasulullah di Abu Bakar Siddiq adi ka kawan. Inna Allah ma'ana amata al-aswallah na yung padata naman ito fa'anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawa. Nasarap po kapan ang narigilan po Allah nasirang tadi sa Panginoon po Allah na ayaman na ini turun kiran Allah subhanahu wa ta'ala yung puto sakina yung tuwa kalilintan wa ayyadahu bijunudin lam tarawa na ini babadkiran Allah subhanahu wa ta'ala agil ko to mga sundur niya na ibnay ilay agil ko sa mga malaikat po Allah subhanahu wa ta'ala na biyak apa sila po ayaman na niya na biyak atali naman sila po sa Madinah ang mapibiyak ang ginawayan Allah Akbar. Nasa doktaran ng orin ni Allah kung panarig po Allah taro to baka panarig po Allah na kuyaman niya na mapiyaan tanang po Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sa tawa yang mana niya na marami ka dito po Allah. Tawakkal po Allah fa huwa hasbuh na dito na yang mana niya. Na kesusukulan ng tagal mo sa Allah subhanahu wa ta'ala dito mga widabal yan. Wa kafa billahi wakila na kesusukulan na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Edi kanun ipanarakanan aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Innal hamdalillah wa bihi nasta'inu wa alayhi natawakkal. Issalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in amma ba'd. Amarin Allah subhanahu wa ta'ala ay dapat kung pinagito mapaparatya Allah na mabaluyagin
putua puso yan ay manana paglinman ng naripo Allah na gumabiyagin putua din niya nikap pangantarang Allah subhanahu wa ta'ala pagina ni Prisa Mulsi ayamanan niya na sikret ayamanan niya na itag ng mga puso ayamanan niya na sa lawatan talo sa kabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma tub alaina qabla al-maut ya Allah. Allahumma thabbitna 'inda al-maut biqawli la ilaha illa Allah. Allahumma thabbitna 'inda al-maut biqawli la ilaha illa Allah. Allahumma taqabbal du'a'ana ya Allah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunub آبائنا وأمهاتنا وإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فإنك غفور رحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار. لا تجعل منا أحدا محروما من الجنة. لا تجعل منا أحدا محروما من الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.